Hello, good afternoon. Actually, almost evening na. So, today is January 13, 2019. I just want to share with you yung mga nakakatuwang moments today. And, part yesterday and today siguro. So, yesterday, I attended our first ever meet-up ng ucog ng Urban Container Organic Gardening Enthusiasts or group members na Quezon City chapter. So, nag-meet up kami kahapon sa Quezon City Circle and we had a lot of fun. So, marami akong mga nakuhang seeds, maraming nag-share ng seeds and plants nila, tapos may mga paraffol, and nanalo ako ng tanglad, ng kalamansi, tapos ng farm tour sa Rustico Farm. I'm very excited to go there actually. And I don't know if it was a coincidence o talagang blessings ni Lord. Before the event, weeks before the event, I was already praying for kalamansi and tanglad kasi yun ang gusto kong magkaroon ako sa house. Dahil yung mga previous kong tanim na tanglad, hindi talaga siya nag-grow. So I prayed for that, and I've also seen Rustico Farm before nung may hinahanap akong place o naghahanap ako ng venue for my mother's birthday nga lang ngayon may hanaganap. Tapos nakita ko yung Rustico Farm randomly and I said, I wanna go there someday. Tapos nakita ko nga na parang isa siya sa mga nandun or yung may-ari niya isa sa mga members ng team or ng group namin. So nag-raffle siya and amazingly enough, God is so good. Isa ako sa mga nanalo. So, dalawa lang kami out of almost 60 participants yesterday. I was one of the two who got the opportunity to go to the farm for free. So, it's gonna be a farm tour at Rustico Farm. And I'm so glad na ako yung napili. So, thank you to Miss Precious Rivero na nag-offer ng raffle na yon. Anyway, so marami pang nangyari naganap kahapon. May mga pakain, marami nag-share ng food, ng plants, sobrang generous ng core team, ng mga nag-organize, sila Surges, Slani, Precious, Chella, sobrang dami. Miss Vicky, so ganda nung naging ng first meet up namin yesterday. So thank you Lord for that. And ito nga, isa sa mga nakuha ko kahapon, ito yung tanglad. Let me just show you. Ito yung tanglad. Tapos, may mga nakuha pa akong iba. Mulberry. Tapos, aloe. Isa lang. Actually, hindi ko siya naasikaso kagad kasi kahapon, after nung meet up, pumunta na kami kagad sa Antipolo kasi swimming namin. So, doon namin ginanap yung birthday ng mother ko. But, tomorrow, tapos ngayon lang, kakauwi lang namin, medyo ginabi na late na, so hindi ko siya magpa-plant ngayon kasi kulang ako sa soil. So hopefully tomorrow meron ako enough soil kung saan ko ito may tatanim. And another good thing, ito, pumunta kami sa kuya ko kasi may kinuha ko na meron silang maliit na na store, mini grocery store. Meron siya nito, mini sari-sari store pala, sorry. So, ito, meron siyang mga plastic na pinaglagyan ng stick o. So, tinanong niya ako kung gusto ko daw gamitin as plant pots. Sabi ko, why not? Ready na, hindi ko na bibilhin. Puputasan ko na lang sa ilalim. So, I got 15 pieces of this stick o plastic containers. At paglalagyan ko siya ng plants. Kaya na-excite ako kasi ang dami doon. And what else? Tapos, ito, mayroon pa lang dalang tanglad si Papa. Galing si Papa sa province, sa summer. So, may maliit kami na farm doon. So, dinalhan niya ako ng maraming tanglad. Ngayon niya lang binigay. Last week pa siya dumating. Pero ngayon niya lang naibigay sa akin itong mga tanglad na itanim ko daw. Ayan o. So, I was praying for this. Nanalo ko kahapon sa raffle ng tanglad. And today, I have a lot of tanglad pala na sana maitanim ko siya kagad. Sabi ni Papa, tanim ko daw kagad. Tapos, another good thing, si Papa ang daming dala na banana
dami yan na-harvest na banana galing dun sa farm sa summer. So ito, these are some. Dahil sa sobrang dami, ang dami na namin na ipamigay sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan, pero marami pa rin sobra. So yung mga sobra, gagamitin ko to pampakain sa worms, sa ANCs, tsaka pampataba sa lupa. So ihahalo ko siya. Dudurugin ko, tapos ihahalo ko sa lupa. Okay, I'm so happy. So ito nilagay ko. Galing kami sa swimming, inipon ko lahat ng pinagkainan ng saging, yung balat ng saging, inipon ko yon. Tsaka organic yan, yung mga halong fertilizer yan, yung halong chemical. So this is pure organically grown bananas. Kaya I'm so excited to use this as fertilizer at pagkain para sa aking mga ANCs or para sa aming vermicast na ginagawa. What else? Ito kasama dito yung mga saging dito, sobrang saging. So marami talaga akong wins yesterday and today. Tapos ito naman, yung plants, ito isa to sa mga naibigay sa akin yesterday mula sa meetup. So kamansi, I'm not really familiar, pero isi-search ko na lang. Tapos ito yung kalamansi. Yan. Sorry, medyo madilim na kasi. Tapos gamit ko iPad at hindi ako marunong mag-optimize kung paano ko siya palilinawan. But anyway, I'll try to show it to you some other time na maliwanag. Ayun, dalawa yata. I got kamansi and doon pa uwi na ako, ibinigay ito sa akin ng isa sa mga ka-members, si Sir Jeff. I forgot his last name, pero thank you, Sir Jeff, for giving me the kamansi. And what else? I think that's pretty much it. I'm just so happy today for many wins. And also, ito pa. So, ito, may a few pieces of okra ako na pwede nang i-harvest. So, meron dito malaki na 3. And I have 1 there. And I have another one. So, 5. So, meron na akong pang breakfast or lunch tomorrow. Or pwede kong ihalo sa sinigang na ulo ng salmon tomorrow. So that's it for today. Thank you for watching, friends, and happy gardening. God bless you.